Sama na ba kayo sa ordinaryong lumpia? Uy, ngayong araw ipapatikim sa atin ni Nanay Judith Inson ang kanyang kakaibang lumpia. Lumpiang manok. Alam niyo ba na ang manok ay mayaman sa vitamin C? Dahil meron itong vitamin D3 na tumutulong sa ating katawan upang mas mapabilis ang paglabas ng ating enerhiya. At meron din itong vitamin B5 na tumutulong sa ating buhok, balat at ulo na maging malusog. At vitamin D6 na tumutulong sa pagproduce ng mga chemical na tumutulong naman sa ating utak para maging malusog. Ang mga sangkap ng aking lumpia chicken ay chicken, itlog na maalat, bawang sibuyas, paminta, seasoning, asin, carrot, at lumpia wrapper. Una, ihalo natin ang itlog na maalat sa manok. Sunod na po natin ang carrot. Unahin na natin ang bawang. Sunod na po natin ang sibuyas, paminta, seasoning, asin. Ay ibabalik na natin ang mga sangkap sa lumpia wrapper. Ngayon po ay ibibigay na natin ang lumpia chicken. Ito na po ang niluto kong lumpiang chicken.